Napakain ako ng baboy. Baboy? Hindi ka palang balaw? Baboy! Ano mo natin ah? Lapong sana? Isip ko yung unti-unting nagugulo, nalilito. Ang tulad ko'y laging tulala, sa module lang nakatunganga. Tanging hiling ko lang maksir, ang module ay huwag damihan, at ang pag-submit ay luwagan. Ang utak ko'y nahihirapan, kaya't huwag sanang damdamin. Magpatulong lang sa magulang, huwag agad mapanghinaan. Hindi solusyon ang magpatiwakaw. Wala ko kalakaw. Ano? Bari. Igsusura? Wala ko kalakaw. Tikangi tanagad. Inin pagpaharas. Nabasi ang sighot. Hahag na mabulas. Dara nahan bata. Andahon han ganas. Ano igsusurat? Kunwaray pa pegas. Ang tulad ko'y laging tulala, sa module lang nakatunganga. Peace po.